Sa panayam ni Karen Davila kay Albay Representative Joey Salceda, sinabi nito na si Pbbm ay mas dilawan pa kaysa kay Ninoy Aquino. Nais rin iparating ni Congressman Salceda kay Pbbm na dapat ay mas matapang ito at agad na maipahuli ang mga smugglers na sumasabotahe sa ating agrikultura. Ngunit tila iba naman ang naging kasagutan dito ni Juan Ponce Enrile, at ipinaliwanag nito ang pamaraan ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ipinaliwanag din ni Enrile kung bakit di pa rin naaresto ang mga smugglers bagamat natukoy na kung sino ang mga ito. Narito ang full video, pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe and click the notification bell para ma-update ka sa iba ko pang mga video. Nakapost na rin po. Mang Juan, sa isang panayam po dito sa isang ekonomista at Albay, 2nd District Representative Joey Salceda, meron siyang nabanggit, no, panayam sa kanya sa ANC, at sinabi niya dito na parang mas dilawan pa itong si Pbbm kay Pinoy. Gusto niya maging stricto itong si Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang masasabi niyo rito, Mang Juan? Alam ko si Joey. Matalino yan. He knows what he's talking about. Pero ano ba ibig niya sabihin na maging mas stricto si Bongbong kay President Duterte ba? Hindi, ang sinabi kasi niya na more dilawan than Pinoy. Kumbaga masyadong mabait. Gusto niya na medyo mas stricto sa pagmamanage sa bansa. Alam mo naman, yung sa ating mga kababayan, marami nang galit dito sa mga smuggling, sa kung ano-ano pa, mga illegal. Gusto niya, kumbaga, parang maging stricto itong sa pamamahala si Pangulong Bongbong Marcos. Depende yan sa namumuno. They might appear to be soft. But like Teddy Roosevelt, ang sabi ni Teddy Roosevelt, walk softly but hold a big stick. Yun ang palagay ko ang ginagawa niya. He tries to be gentle. Because kung baril ang gagamitin mo, if you use force in governing a society, you're no better than Hitler. Di ba? Madaling pumatay ng tao eh. But to govern with a balance force, application of coercion. Sabi nila, there are only two ways of governing. You use the values of your country to govern, in which case you will become, when you are seen as pacific. Or yan sinasabi mo na mabait, or you become tyrannous like Stalin. Coercion. You coerce your kababayan to submission. Yes, we have to enforce the law. But we must have to observe due process. That is the difference between authoritarianism and liberalism. You have to apply the law and follow the process written in the law of how to handle problems of the country. But be firm. Walang patawad, basta let the law apply. I don't think you can say that Bongbong is weak, Bongbong is mahina, or Bongbong is mabait. Kalmado siya eh. Hindi para-karaka na, oy,
barilin mo yun si ganon. Arestuhin mo yun si ganon. And just mere suspicion, mag-order ka na. Hindi ganon eh. O kaya, seize the property of this person or the business of that person or the goods of that person. Hindi ganon. There is a law. We are a rule-based society. Okay. Kung gayahin natin ang Russia, gayahin natin si Saddam Hussein, si Muammar Gaddafi, si yung sa Uganda, Idi Amin, ay madali yun eh. Dahil sa kanila walang batas. But we are using a democratic system of government where we value freedom more than life, liberty, and property. We respect those values that we have written in our Constitution. We have to apply the law. Sometimes it's difficult. Sometimes it takes time for the law to be applied. Sometimes we arrest people and put them in jail for years without trial. Because that is what our people in their social contract agreed upon. Yun ang pinag-usapan ng ating mga ninono na gumawa ng ating saligang batas. Ganito ang sistema natin. Sa China, iba ang sistema nila. They are a one-party society. Tayo, multi-party tayo. Pati mga party list, iba-iba ang partido yan. Magulo ang ating sistema. Pero that is the system that we have. Mm-hmm. Okay. Mang Juan, dito po sa issue ng smuggling sa agricultural products, sa bigas, sa asukal, sa oil, nagkaroon din po ng pagdinig ang Senate dito at nakastigo yung ilang sangay ng gobyerno dahil meron namang existing na batas. Ang gusto nila, bakit wala pang nasasampulan, wala pang sinasampahan ng kaso, tapos yung mga inilalabas nila na pangalan, sinasabi nila na paulit-ulit lang po na nabo-broadcast, na nababanggit pero hindi pa nakakasuhan. Tingin nyo ba ano ba ang mahirap dito, Mang Juan, or anong challenge sa kanila? Bakit hindi nila magawa itong pagsasampa ng kaso? Lumulutang parate yung mga pangalan na noon pa ay lumulutang na ito yung mga nasa likod ng smuggling sa iba't ibang mga produkto. Mawalang galang. Ang dahilan dyan ay weak ang ating bureaucracy. Madaling suhulan, kaya yung mga nagnenegosyo dito na walang konsensya, sarili lamang nila ang iniisip nila. Lahat ng paraan para hindi sila magbabayad ng buwis gagawin nila. Kaya nasa enforcement yan eh. Nasa enforcement. Pero ang mas delikado, Admar, na nangyari sa some time ago dito sa atin, yung mawalang galang. I'm just talking here as a citizen of this country and with due respect to the Supreme Court. I think, in my view, this is my personal opinion, there is some lapses in the analysis of the joint exploration in West Philippine Sea.
nagkaroon ng kasunduan ng Pilipinas, Vietnam at China na mag-joint exploration sa West Philippine Sea. Ang nagsampa ng kaso dito sa ating bansa ay yung bayan. Kinwestiyon nila yung participation ng Pilipinas doon sa joint exploration. Ang ating Korte Suprema sinunod yung teorya ng bayan party. Sila Congressman Colmenares. Sinabi nila ng Korte Suprema, labag sa ating saligang batas yung kasunduan na yan. Ngayon, tinanggal nila ang Pilipinas doon sa joint exploration. Itutuloy ngayon ng China at ng Vietnam yung kanilang joint exploration. Mawawalan ng share ang Pilipinas, uubusin nila yung langis or natural gas dyan sa West Philippine Sea na yan. Dahil hindi tayo makagalaw, hindi tayo makasabi. Sino ang nasaktan? Oo, yun ang paningin nila, labag sa konstitusyon. Pero dapat noon, kinonsultahan naman nila sana ang ehekutibo. Sapagkat there is such a thing that as a political question na hindi pakikialaman ng Korte Suprema kung ang nakasalang sa kanila ay may political content. Kagaya niyan. That is a political question because it involves other countries beyond the jurisdiction of the Supreme Court. They could have set back and say this is a political question that must be addressed to the elected president of the country who shapes foreign relations. Then we could have continued to participate in that joint exploration so that makinabang ang bayan natin at hindi tayo madidihado diyan sa West Philippine Sea. Hindi naman parang spring yung langis at natural gas diyan. Yan ay mauubos. Finite resource. Hindi forever yun. May hangganan yun. Because nasa pocket lang yun eh. Parang isang deposito na nandun at yun ay sisip-sipin ng bomba na itatayo mo. Ngayon, anong gagawin ng Pilipinas? Makikinabang ang Vietnam at China. Tayo, nanalo tayo. Nanalo yung bayan sa kaso. Sino ang linoko ng bayan? Si Presidente Marcos, si Presidente Gloria na Presidente nung isinampa yung kaso na yun, o si Presidente Duterte. Ang linoko nila ang sambayan ng Pilipino. Talagang hindi nila inisip yung re-epekto nitong ginawa nila. Wala. Imagine kung kasama tayo doon at may participation tayo din. Hindi na sana tayo mag-i-import ng langis at natural gas kung malaki yung matutuklasan na deposito ng langis at natural gas dyan sa West Philippine Sea na yan. Totoo, nanalo tayo sa
International Arbitration Court. Pero hanggang doon lang yun. That is an empty victory. You cannot enforce it. You have to negotiate with these powers, these countries, because you do not have the level of military and economic capacity that they have. That is why we should use diplomacy. We should use politics to improve our position. Pero nawala na yun. I do not know how we are going to remedy that. We have to amend the Constitution to change the doctrine. You cannot cure that by legislation. You cannot cure that by investigation of the Senate or of the House. You cannot cure that. Period. The only way to cure that is by the people themselves, by changing their constitution. Mhm. And Mang Juan, nakaabot na siguro ito possible kay Pangulong Bongbong Marcos and yung possible implication. Meron po ba kayong informasyon na hihilingin ito ng ating gobyerno sa Solgen, kayo po mangunguna para latagan muli at magmosyon sa Korte Suprema na i-reconsider itong naging kanilang desisyon po? Kasi yun nga, parang tuloy gusto ng Pilipinas sa China na ituloy talaga itong joint exploration, pero may itong hadlang, possible na hadlang dito sa development na ito. Dapat lang na mag-file sila ng motion for reconsideration para pag-usapan muli. Itong issue na ito, this is one of the most serious problem that was brought into the country. And syempre, wala naman tayong kakayanan. Yun bang nag-petition nito, sila ba ang magkakapital na butasan yung nasa West Philippine Sea? Unang-una, hindi natin kaya na susuluhin yung exploration niya. Napakamahal yan. Alam mo, doon sa Caspian Sea, mayroong isang oil well doon. Hundreds of billions of dollars in 20 years ang inubos nila to develop, explore and develop an oil field. Do we have that? 300 billion yung Kasagan oil well, kaya ang tawag nila Kas-Olgan. Kaya ba ng Pilipinas na puntuhan yung ganong mga project? Ubus, hindi lang milyon, hindi lang 1 billion, hundreds of billions in 20 years. Imagine who can throw away that kind of money, capital, without any clear hope na in the end you can recover it. Sugal yan eh. Eh tayo, kala natin ganun-ganun lang ang mag-explore ng paghahanap ng langis.